welcome back! It's me, Larnie again, and I'm with Kevin, and welcome to my channel! So ayun nga guys, panibagong araw, syempre, at panibagong reaction video na naman ang ating gagawin. At ngayon ay bibigyang daan natin yung naging performance ni Zephanie Dimaranan sa katatapos lang na Grand Finals ng Idol Philippines. So, ang bibigyan natin ng reaction ngayon is yung naging performance niya na Maghintay Ka Lamang. So, by the way, before anything else guys, congratulations pala to Zephanie! Yay! You deserve it, girl! Ang galing-galing, okay? So, gusto mo magsalita? Magpakilala? Ay, mag-greet na lang. Okay na. Hello po. Ay, ganun. So, ngayon, atin ang panoorin ang naging performance niya sa The Final Showdown noong kahapon sa Resorts World Manila. So, without further ado, let it start. Kaya simulan na natin ang round 1 ng labanan. Ang Bueno Manong magpo-perform ngayong gabi ay ang pinakabatang nananatili sa kompetisyon. Sabi ni Judge Regine kagabi, nakita niya ang pag-grow nito as a performer at ang mga pagbabago daw niya bilang isang mga awit ay dahil daw sa lahat ng mga natutunan niya dito mismo sa Idol Philippines. Mga kapamilya, Zephanie Dimaranan. Nung una po, hindi ko naisip na kaya ko. Sobrang dami ko na pong pinagdaanan ng mga competition. And mostly po yun, na-reject ako. Pero yung mga napagdaanan ko pong yun, yung mga failures and mga rejections na yun, yun yung naging reason kung bakit ako mas naging strong. Kung i-compare ko po yung sarili ko nung pinakaunang audition at yung Zephanie po ngayon, mas hindi natakot yung Zephanie ngayon. Kahit ako po yung pinakabata ngayon dito sa Idol Philippines, kaya ko pong maging isang inspiration and maging isang example sa mga kabataan katulad ko po na may mga pangarap na gustong maabot. Kasi naniniwala po ako na may tamang panahon sa bawat gusto nating makamit sa buhay natin. Kaya po sa performance ko ngayon, ibibigay ko po ang pinaka-best ko at buong puso ko po. At papatunayan ko po na karapat-dapat akong maging idol. Go, Zeph! Para siyang princess. Oh, by Cherries. Gusto mo yun? Version ni Cherries. Kapigo ay inihanda upang tumakas ka. Iiwas pag-ibig ko, dapat nga lumaban ka. Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroon pagsubok mo. Ang liwanag ay
Ay, ganar? Alam mo yung Si Bryce. sa unang part, nadadama ko yung kanta. Pero sa ganito, itong patagal, parang nawala na siya. Well, personally, yan. Ito lang. Kaya nga tinawag na reaction. Basta't maghintay, kaya mo. Yay! So ayun na nga guys, napanood na natin yung naging performance ni Zephanie. Kung siya nga ay kumanta ng Maghintay Ka Lamang. Kung saan, fit na fit ito sa kanya. Kasi from the title itself, talagang tumugma sa naging journey niya sa Idol Philippines. Kasi kung mapapansin or kung alam nyo yung story niya, di ba nag-start siya ng The Voice hanggang sa napasali ng Tawag ng Tanghalan. So talagang those competitions na hinarap niya, talagang hindi talaga yun para sa kanya. At ang para nga talaga sa kanya is yung Idol Philippines. Kaya ang galing lang. Ikaw. Oo, ang galing. So bagay na bagay sa kanya yung kanta. Tapos, Yun na, nasabi ko na kanina. ay ganun. So tapusin na natin. Okay na yun. Kakalo. Diyos ko baka mabasya ka din. Nakaloko. So ayun nga guys. Again, congratulations to Zephanie, the Yes, first congratulations. Idol Philippines. Yay! Congratulations. And well deserved, girl. Well deserved. And we're hoping na and excited na pala kami sa magiging journey mo dito sa music industry ng dito sa Pilipinas. So again, congratulations. And guys, thank you so much for watching. And please like and share this video. And please do not forget to subscribe to my channel. So that's all for now. Bye everyone! Maraming salamat.